Lang to, boss? O sir, meron po tayong paninda dyan sir. Sarap to. Bye sir. Mar. Yes, boss. Kalibre pa. Hindi na, pakapasok. Presan ka. Paris ng Pataran. Paris. Kumain lang ng Paris, lumayo pa. Saan ka pa ngayon? This is a Flip Music exclusive. Yeah. Tara. Sumama ka sa akin. Alam mo na, dadalhin kita. Gusto mo gusto. Ang pawis ko'y tumatagaktak sa bilis, may pumapalakpak. Abutin natin ng langit, ibuka ang pakpak ng hapin ng halimuyak ng mga bulaklak. Ako ay paro-paro, nakadapo sa iyong damo. Diba na ito pinasok natin, boss? Diba na? Wow! Bakit umiiyak ka? Bakit parang umiiyak ka? Iya? Oo, Why are you crying, Ate Janet? Tapos kita magdapang Tingnan ko kung meron doon. Meron naman. Yan ang gano'n. kanino? Sa resort? Pwedeng gano'n na doon. Sino magbabayad? Ako parang ko pagkakasrupa tayo par. Ito na! Woo! Yes! Ito yung foods namin! Kuya! Ano yan? Lala mo! Yeah! Kuya! O, tara, tara. Bon, bukas na lang ha. Sige, sige. Let's go! O, kanino to? Gusto mo sa akin na itong kanin? Ayan. Dami namin dala, guys. Dito na tayo kayo pumunta. Vlog ka. Brother, hindi naman bibigay pa to, di ba? Hindi lang. Thank you, boss. Bukas na lang. Salamat, boss. Thank you, thank you, thank you. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawal ang tusa, peke sa biyahe kung isa ka dyan, ikay bumaba. Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, Mama, kamusta na di na tayo lagi nakikita? Miss na kita sobra. Lagi nalang kami nauna. Di ba pwedeng ikaw na akin ang pangamba? Dahil ikaw ang aking mata sa tuwing mundo'y nag-iibang dahilan ng aking paghinga. Kaya huwag mag-alala, ipikit ang iyong mata, tana, pahinga muna.
ako nang bahala. Labis pa sa labis ang iyong nagawa, mama. Pahinga muna, ako na. A few moments later. Sir, ano na ba tayo? Saan ka punta? To the moon. Road trip. Vroom vroom. Let's go. Van dito, van papunta doon. Walang ba? Meron ba? Kailan pa meron daw? Meron ka doon? Muna tayo. Din eh. Sasakay din po eh. Sasakay din po ng ano. Ayun na ba? Talagang tinuro niya. Here at Calamba, Laguna. Malapit na. Bakit hindi ganito? Ayos lang kayo? Yeah. Yay! Tropang mabait. Updating. Let's go. Ano kuya Ed? Malaki pa tayo? Malaki pa. Pagod ka na kuya? Saan tayo? Welcome to my God! Sakay na, sakay na! Kumaw, kumaw! So, ano? Sa wakas, nakarating din. Nasaan tayo ngayon? Nasaan tayo ngayon? Laguna. Ano to? Laguna. Ha? Bandon, Banyo. Los Baños, Laguna ba yun? Oo. Oo. Ayun na, ayun na. Wala nang pagod-pagod. Patakutin na dyan. Go, vlogger! Welcome to my guys! Okay doon. Yeah! Yeah! Ano nga? Ate Magda, Magda! Kanina ka pa? Nag-over yun? Isuday video mo. Video mo suda. Ako, idol. Ako muna. Ayun nga, si Ayan, ay sa idol. Idol. Ayun lang. Ayun nga. Ay, ako yan! Ako yan! Ang kapal ng mukha mo, Magda. Yo, tropang mabait, updating. Kasama namin si Marco Rodio. Nandiyan na. Dito siya, Lods.
It going down right here. Hold that nigga back over there. Niggas finna get fucked up. Nigga, let y'all nigga go. We gon' get fucked up. I'ma let you know. Whacking niggas on their head. You don't want no problem, nigga. Shut up. You can get caught in the club. Roll with your hood, get stuck in the club. Or you can get fucked in the club. Get fucked up in the club. Nigga, we don't give a fuck. But you want a problem. But you want a problem. But you want a problem. Me, hey, you don't wanna be dead in the streets. Mouth full of blood and soul full of heat. Why you tryna act hard as hell and you know damn well you don't wanna feel the shit? Nigga, I been down by law. Gun in my head, press dead to the wall. I got big balls and bullets like baseballs. Spit you down, beat you straight, knock out all y'all. Safety na dinala mo ang Marco team and family and MRS family. Salamat po yung provision. Salamat po sa lahat ng biyaya na nasa harapan namin. Naway ibig niyo po na makapagdagdag na strength sa aming katawan, lalo na kay Marco na mamaya po mag-perform sa Kabuyaw. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Keep popping in my face and get popped in the door. Don't rush motherfuckers from my birth. If a nigga fall, that's when shit gets worse. The problem with you niggas is you just talk too much. Man, swing on a nigga and fuck his ass up. Or you can walk on by with your nuts in the tuck. I'll be your blind if you really won't get caught. In the A, we don't play them games. We just stack and slang and load up the things. You can buck if you wanna and catch a bowl. Leave a pretty ass girl, beat your ass and take your old nigga. You can get caught in the club. Roll with your hood, get stuck in the club. Hey. Or you can get bucked in the club, get fucked up in the club. Nigga, we don't give a fuck. But you want a problem. But you want a problem. But you want a problem. Me. Okay, so kahit pagod, di pa rin tayo kaya natin to. It's already, ano oras na ba? 10 na po, 10 ng gabi na. Di pa rin tayo ngayon. Yun yung mga tropa natin nakabait. Tropa mabait. Update. Team Lodi. Ito'y kwento na isang babae tulog sa umaga, gising sa gabi. Ang kanyang mukha'i puno ng kolorete. Sa lugar ng ilaw ay patay sindi. Simulan natin ang istorya. Kanyang matalik na kaibigan sa leso aking pangalan. Kwentong dapat mawalakan kung ang magbulag-bulagan. Makakakit ang nais natin ay malaman ang baho ng iba. Bibigyan kita. Kilala mo ba si Maka? Aking pagkakataon na ako magbabaga ng kilala magkasama mga kapagkasama. Pinagkatilo mo yung mga tumalit. Siya'y tumatangang mga lehin. Kung nagkagano siya ay nagtalaga. Kung ikaw sa tumawa ay kitang tulala ay may laro. Kapag pinilagyon siya, bibigyan ka pinilan mo sumara sa kanya sa sino. Tutapos kaming pagkawak. Tapos ka pinag sa mga. Kaya ko na sa mga. Hindi ko ba? Lalaki na nagawin ka. Magdalena ng problema. Pag hindi na makawala sa kadera. Sabi na may balik-balik sila. Hanabuhay mo. Respeto lang, G.
tol, marami na kayo ng nilete dyan. Ang gagaling lang. Kung hindi nyo yung ihila sa akin, ihila ko sa mga ka. Hey, Wagi! Okay. Grabe, nagkagulo par. Nagkagulo. Grabe. Nagkagulo po, nagkagulo. Ay, nagkagulo, sobra. Batuan sila doon ng ano. Pati upuan. Ay, yung security dapat yung ulaw yung ano nila. Okay, mamaya ulit guys. Bye. Ganda-ganda na, Dok eh. No? Wala pala doon, mga matatato. Bote, wala. Ako'y pala. Grabe no? Ano masabi nyo doon? Tapos na yung ano natin. Tapos na ang alin. Hindi talaga si Magda. Grabe, nagkagulo. Guys, nagkagulo talaga. Buti hindi mo na kasi Grabe, nagkagulo doon. Anong masabi mo doon, kaibigan? Ano masabi pa? Nagkagulo. Marco Ruggio. Lupit. So, yun na. Ano idol? Pagod ka idol? Nak na lang. Grabe no? Nagkabatuhan. At yun, grabe guys. Galing tayo sa concert ni Idol Marco. Sulit, daming tao, kaso nga lang medyo nagkagulo yung crowd. Nadala siguro sa emosyon sa kanta. Nagkabatuhan doon. At ito, kagaling natin ng concert. At yun, pagod na pagod yung mga tropa natin. Wala pang pahinga yan. Pero at least talagang sulit naman at enjoy. At yun. Wala akong masabi. Alright. Pinapos ni Marco. Special thanks sa Marco Ruggio Souls and Rockers. And yun, may ulit guys, pahinga lang konti. Bye. Yo, what's up? Grabe yung performance ni Marco Ruggio. Nagkagulo talaga at nabasag yung mga dapat mabasag doon, upuan. Siguro yun, mixed emotion lang ng mga audience. Sobrang daming crowd. Ito nga pala si Puts. Salamat sila, hindi kami binato kami. Special mention sa mga Marco Ruggio Souls and Rockers. At syempre, hindi mawawala ang gabi na to na meron konting konting alam mo na. Shout out, wash out. And yun, may ulit guys. Bang. Ba't ginagawa mo? Parang hirap na hirap kaya itong buksan nyo na. Para saan ba yan? Siyempre, kailangan natin mag-chill. Yeah. Kinilibutan kayo doon, girls? Kinilibutan kayo doon? Oh, yeah. Grabe, no? Grabe. Doon sa buti. Hoy, kinilibutan ka doon? Day? Nahinga eh. Tumingin ka sa aking mga mata! Ano ginagawa mo, pre? Uy, wag lang mo lang. Ready? Okay, gandang! Idol. Idol. Grabe ka. Hindi ako nung clips mo. Oo, sige. Bigay ko sa'yo. Kamagala lang. Lupit. Nagkagulo. Kung hindi lang sana nagkagulo, mas okay pa sana. Mga tao kasi dala na yun ng barit, dala na rin yun ng inom, yung mga inom yun. Doon, tayo, masaya tayo nanonood, pero may pangamba. O yun nga, Kahit ako eh. dahil alam mo, pwede magkagulo. Oo. Si Sir John. Ramdam ko na eh, Doc, nung nanonood. Sabi niya, Yung malapit na to. Ng silya, ako, start tayo. Nung nagbatuhan, nag-aano na ako. Kasi bang away pa sila? Yung nagkakagulo sa gitna, okay pa yun eh. Yung dun sa jump around, okay pa yun eh. Reynolds kayo, boss? Ano par? Buksan mo na lang yun. Parang galingan tayo. Milo. Pakalasing tayo mga idol. Milo sa akin. Tinapos mo doon, idol ah. Kailangan ko tapusin. Kahit may nangyari. Hindi maganda. Yun ang crowd. This one, idol. Ano si idol? Tumingin ka sa
Ganun din. Trip niya lang. Ahas na bukas, alimango na ako. Swimming nga na, par. Pak! Ayun na, idol. oh. Putsi-putsi perfect. Pagkatapos ng mga nangyari ng gabi. Hoy! Ben, party star ka. Cheers. Ako'y nagpunta, alam niyo ba sa favorite hanap ko? 7-Eleven, Quezon City, yun doon ako napadpad. Walang katao-tao doon, and yo, it was so sad nang may biglang pumasok sa ang ganda. Nakakainis, walang linis, pati ang kutis niya. Mata niya ay kulay brown, mayroon siyang brace sa ngipin. Kamukha siya ni Rita Avila kung iisipin. Katawan niya'y 36, 24, 34. Sa panong paraan kaya ako makakaskor. Magaling siya pumorma, suot niya ay honey shirt. Nang dumukot siya ng pera, umangat ang kanyang skirt. Kaya ako'y biglang nagsabi, hey girl, I like Check your muna kami style. konti, guys. Check, Bye. kumagat din, kumindat at nagpakita ng smile. Tinanong niya ako, hey, are you energy mo? Euphoria, sumagot siya, ay ating palinis. Binibiro siya, binibiro siya, binibiro siya. You know what now? Talaga, like na tayo siya. Binibiro siya, binibiro siya. You know what? Nilaba ko sa beauty niya. Binibiro siya, binibiro siya. Talaga, like na tayo siya. Binibiro siya, binibiro siya. You know what? Nilaba ko sa beauty niya. So pagkatapos ng isang linggo, makakalain nyo si Binibiro siya ay nakita ko sa disco at ako ay nagulat sa kuwina. Oh my God, ang kasama niya ay lima-lima ang sabi ko. Hi Bini, can you still remember me? Siya'y nagulat, mali ka na masigaw. Sumama siya sa akin, o ano say no. Lumabas kami ng disco, sumakay sa kanyang pajero. Sa pajero pala, pinakiramdaman ko na init ng kanyang hanggang sa aking dama-damawa alamig sa Kain. Ay, pala. Kain na po. Ano daw ba di? Yun, sausawan. Ayan. Napakalungkot ng umaga na to dahil yung cellphone ko nabasag kagabi yung LCD. At thank you so much sa mga pumunta at sa mga hindi pa pumunta. Alam mo, bakit tumatag? Kasi, deserve ko. Ang mga news na vlog namin, prank kami sa ano. Kung may tutok natin. Sabakan na lang. Ay, tara! Sabakan na lang. Bakit for 40 seconds? Ito mo rin ito mo. Ma'am, tulungan mo gusto. Sorry. Saan? Saan? Ano naman? Umaya pa para, laslos pa tayo uwi. Oo pa. Ano na nga sila? Ay, no, grabe yung baso ko. Ang maya. Haranas din pa. Ano ngayon? Ano nga ngayon? Ha? Ganun lang, simple lang buhay. Lolo Ben. Tapos natin. Ginardiyan nyo. Oo nga. Grabe. Lolo Ben. Alright. Oh, wala. Yakap na! Ano yun eh? Ano yun eh? Ano yun eh? Oh, ano yung sinasabi mo? Ay, sorry. Ano yung sinasabi mo? Kaya kung kanina. Daw, yakap. Ibang yapak. Bakit naman yung gusto ko naman ni ilang po? Puri natin. Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Pero dyan, napakalasinggan na Rafi. Asinggan pa kami na Rafi dyan. Grabe naman yung ano. Sabi sa'yo, ano? Processing na, processing. Kita kayo sa high ground, idol. Yeah. Hey guys. Bye, bye. Oh, idol, ingat ka. Ingat kayo. Dito, dandahan lang po sa ano, Fred. One time.
Ah! Magda! Dahil sa'yo eh. Paano ka magkita ka ng bahay? Araneta! Ay, Sakit sa Araneta. Wala, ano, Marco? Nay. Sir, apa kami asinggan no, Rabe? Apa kami asinggan? Salamat. Opo, dito, ingat po. Up, ay, sir, dyan, apa kami asinggan no, Rabe? Wala niya, inahoran. Hindi. Pampadulas, bulong po, pampadulas. Sira na kayo sa luya. So yun guys, uwi na si mga natin. Nataputin yung una araw ng passion natin ngayon. So uwi na yung mga idol natin. At yun, ingat, ingat po. Magdalena, dilim na tuda. Takboy mo, dali. Takboy mo si Marco, dalan mo. Dali, takboy mo na. Sir dyan, asinggan mo grabe eh. Bye, Marco! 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 Oh, kalalas! Kahit sandali. Marco! Oh, kalala, payak! Sanay tayo maluwag sa huling Ay, doon, ingat ha! Ay, ground! na hindi na para sa atin. Po, payak! Magdapat ko umiyak! Hindi kita malimutan. Hindi kita pababayaan. Hindi kita Tapos na ipauwi yung iba. lagi na lang nag-cheer si Madam. Oras, opo kasi kaya magpatulog. Kasi naiisip ako eh. Loading sa Ate Janet. Mga loading. So yun guys, natapos yung vlog natin ngayong araw na to. Thank you so much sa mga nakisubaybay at sa mga pumunta at nakinood. Next time po ulit, abangan nyo po yung aming vlog ulit. At maraming salamat sa special thanks sa mga sponsor natin dyan. At yun, Coach, ano sasabihin mo sa mga ano natin? Dali. Bye, kamo na. Peace. Bam. Yeah. Ay. Pwede ba na patikim? Kahit isa saglit, ubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patikim? Kahit isa saglit, na patikim? Kahit isa saglit, ubusin natin ang oras hanggang sa pumikit. Pwede ba na patikim? Kahit isa saglit.